Hello po mga mamamayang, good afternoon. Magluluto po ako ngayon ng macaroni with cheese. Pero una po sa lahat ay papakuluan ko po muna itong aking elbow macaroni. Mamamayang, lagyan po natin ito ng 1 tablespoon na olive oil. Itong ating macaroni para hindi magdikit-dikit. Mga 1.5 cup po itong ating macaroni, mga mamamaya. Tapos gagamit din po tayo ng 1 cup na fresh milk, mga mamamayan. Tapos 1 itlog po. Ayan po. Pagkatapos po ay i-mix yung gatas at saka yung itlog. Ganyan po. Hahaluin mabuti. Tapos gagamit rin po ako ng cheese na yellow at saka itong puti. Yung cheddar cheese. Tapos gagamit rin po ako ng fresh na basil leaves. Tapos lagyan nyo ng 3 tablespoon na olive oil imbis na butter ang inyong ilagay. Olive oil po yung sa akin. Tapos ilagay yung macaroni dyan sa itaas, ganyan. Hanggang sa mapuno. Ilagay nyo yung puti na cheese. Yan ang unahin nyo. Pagkatapos po ay ating isusunod ang dilaw na cheese. Yan. Sapawan nyo lang yung puti. Ganyan po. Ilagay nyo ang fresh na basil leaves sa taas ng inyong cheese na dilaw. Pagkatapos po ay ilagay na naman uli yung macaroni sa itaas ng dilaw na cheese. Yan. Ganyan po mga mamamayang ang magiging itsura pagkatapos ko pong mailagay ang second layer. So, lalagyan na naman uli natin ng puti na cheese sa itaas. Ganyan po. Tapos, ganyan na po uli ang magiging itsura, mga mamamayang. Tapos, isusunod ko na naman po ang yellow na cheese. Tapos, ganito po ang magiging itsura niya, mga mamamayang. Tapos, nilalagay po ang basil leaves sa itaas. Tapos, ganito na po ang kanyang itsura, mga mamamayang. Pagkatapos po ay ibuhos natin ang gatas dito po sa taas. Ayan po. At ready na po itong i-bake. I-preheat lang po natin ang ating mga oven, mga mamamayang. 350, tapos 5 minutes. Ayan na po mga mamamayang, ilagay ko na po itong ating macaroni with cheese. Ayan na po mga mamamayang, kumukulo-kulo na. Malapit na itong maluto. Ito na po mga mamamayang ang ating macaroni with cheese. Luto na. Sana po nakuha nyo ang ating recipe. Sana mag-like at mag-subscribe kayo. Ito po ang inyong Ate Mayang na nagsasabing mabuhay.